Hello guys! How are you? So finally we're here in UK. So it's been my childhood dreams no nga makaabot yung din sa UK. And finally, i-grant na yun ni Lord. But, hindi ang ako ang vlog. Nasaan ko last nag-vlog? I guess that was 2 years ago. Wala pa to'y pandemic. Wala siya nag-vlog. Nasa ko editor, si Gail. There's such time na nag-pandemic, marag nawala yun ang gana. Then finally, marag giganahan na sa kuron magbalik-balik og vlog. O, ang first na entry sa ako ang comeback is the unboxing. Money siya guys. Ano pa unbox. So, it was 1 week ago, we went to Reading City in, of course, din sa UK. Then isunod mi sa JD Sports. Unfortunately, na ako nakita nga shoes, but wala siya size 9, US 9, which is ang ako ang size. So they suggested nga ma-order na lang ko online. O food man, order ko online o finally niabot na siya kanina alas 2 sa hapon. So, gusto na ko nga memorable niya siya nga time na kanya pa-unboxing. So that is why na nag-vlog ko. Mali siya guys. So, mag-start na ta. Nice day kayo ang akong feeling kay kining siya nga type of shoes or design. Normally, makita na ko niya sa mga artista or kana bitang ipang share like mga Nike, cutie, mga design, mga nindot yung kaya na lavender color, na pula, na black, na orange, na pink, mga something ni anak. O makita sa nako nga magsuot-suot sa si Vice Ganda or kinsa pa ng mga celebrity nga ako ang ipang follow sa Instagram. Okay? So, maoni siya ang ako ang gi-order online. Let's start. So, Nike din siya mga shoes. Okay? With regards sa price, sekreto na lang, no? I'm so proud of myself kay, makapalit na ko sa ko ang mga gusto ko. Of course, true sa ako ang trabaho pagpanikamot, no? Nito hindi ako nang naimuhatag nimo pero mas lahit din ang feeling na ikaw mismo ang gasto, ikaw mismo ang palit sa buta. Manage. Okay, let's start. Lagyan na kayo kung ipang-istorya. Charan! Charan! Kita ba akong gold nuts? Alright. Reveal! It's a Jordan, guys. Ato na yung patingog din. Atong simutan. Bahok siyang, humot siyang bagpo. Humot siyang original. Naku nakita ani nga mga nagsuot nga I'm sure nga dili gito siya original, no? But kung kita nga maka-afford na taas man siya possible kang palit og fake, dapat original, no? Mas nice man dito sa uton tong original. Okay? Plus aside sa quality, basta nice, lahi agad ang feeling mo sa original ang atong suoton. Mani? Let's open. Ano siya guys? Yay! It's a nice Air Jordan. Nara. Nice siya, no? Ano siya? By the way guys, hindi akong short. Okay ni siya. Gipalit ako sa 20C. Kana i-search na ninyo 50 pesos lang ni siya. So kung gi-endorse na ang 20C, try ninyo guys. I-follow na ninyo nga page guys kasi mga design. And this shirt is only 50 pesos. Balik ta sa shoes, maana ni siya. See that? See?
Very beautiful. Ano? Okay. So ato siyang suoton. Mumot ko siyang original. Ito ang price ani niya guys kay it's 110 pounds, so I think equivalent to about 7K. Okay, ito lang suoton. Makita nga kung kuan, bolang kristal. So, basta matingalo ko nga nag-videos ko, no, actually, bago pa dyan ko ni out, we can work. Kaya tungkol sa akong grabe nga excitement. So, ako kahubo of medyas. Timing sad kay nag-unboxing ko, dala suot na lang ako, no? Minatay! Sunod. Okay. Manage siya. Nice, no? Manage siya guys sa ako Night Air Jordan. Nice. I love it so much. That's all for my unboxing. Thank you so much for viewing. Have a nice day. Tara, let's go. Maglaag na ta. Ang video tilagaan nga bago yung sapatos.